Balitang Mindanao, apat na miyembro ng Communist Terrorist Group nasawi sa engkwentro sa Talakag, Bukidnon. Patay sa engkwentro ang apat na miyembro ng Communist Terrorist Group. Ito lamang Miyerkules, April 6, 2022. Kinumpirma ni Police Colonel John Mark Lagari, Provincial Director ng Bukidnon Police Provincial Office, na dakong alas 5:30 ng hapon naganap ang engkwentro sa KM24, Barangay Tikalaan, Talakag, Bukidnon, sa pagitan ng pinagsanib na puwersa ng kapulisan at kasundaluhan, kasama ang 1st Special Force Battalion, MIG-10, MIG-15, ISAP, 1004 na Newber Company, Regional Mobile Force Battalion 10 at Talakag Municipal Police Station laban sa mga makakaliwang grupo. Kinilala ni Police Colonel Lagari ang apat na nasawi sa kanilang mga tanyag na alias bilang sina una alias Bloom na tinatawag ding Wong at tinatawag ding Kulay. Ang ikalawa alias CJ na tinatawag ding Silong, tinatawag na Juby at tinatawag din na Tiga. Ang ikatlo ay alias Tata na tinatawag din Tungol at ikaapat alias Kian na tinatawag din sa LJ at tinatawag din na Yanyan. Dagdag pa ni Police Lieutenant Lagari na narecover sa pamamayari ng apat na terorista ang dalawang unit ng M16 rifle na may magazine at may 15 live ammunition at isang pirasong M653 na may naka-insert na isang maiksing magazine na naglalaman ng 15 live ammunition at isang R4 carbine na may naka-insert na isang magazine at may 15 live ammunition at 3 pirasong kulay itim na bondolier na may 6 na pirasong long steel magazine with 20 live ammunition. Samantala, na-recover naman sa pinangyarihan ng engkwentro ang iba't ibang uri ng matataas na kalibre ng baril. Kabilang din sa na-recover ang dalawang two-way radio. Na-recover din ang dalawang cellphone at kabilang ang 8 pirasong itim na bandoliers. Ayon pa kay Police Colonel Lagari, na-recover din ang 7 backpack at 2 sling bag na naglalaman ng iba't ibang medical supplies, 1 pirasong external memory, 792 rounds M16 live ammunition, 89 rounds M14 rifle live ammunition at 124 rounds of Grand Rifle live ammunition. Ang pambansang pulisya at ang pamahalaan ay patuloy na nananawagan sa pagsuko at pagbabalik loob sa gobyerno ng mga miyembro ng makakaliwang grupo upang mawakasan na ang karahasan at terorismo tungo sa maunlad at nagkakaisang bansa. Sa ngayon, patuloy ang operasyon ng mga kooperatiba ng militar laban sa mga makakaliwang grupo. Mula dito sa Talakag Municipal Police Office Station, nag-uulat Kamao Patroller kasama si Jenny Esperanza. Ako si MD Chibaria para sa CIS Media Philippines. Kasangganyo sa pagbabalita at paglilingkod.